Happy birthday to you. Yes. Anong wish mo today? Secret. Ano daw ang wish niya? Secret. Kasi sa sarili ko na lang yan, okay? Chad, pwede na yan ganyan cellphone, Chad. 7,000 lang yan. Matulog ka na doon kung anto ka na. Anong wish mo kay Barak? Speechless talaga. Dapat may wish. Mag-wish ka ba? Okay, ikaw na. Ikaw na. Ikaw na. Ano yung pinakabata sa akin? Sino ba ba pinakabata? Ate kaabay me. Si Giselle. Anong wish mo, Giselle? Wish for my auntie. Ako na. Anong wish mo? Shailin first. Sana tumaba ka palalo. Thank you. You're my healthy. You're my healthy. O, Giselle, anong wish mo kay Ate Barak? Sige na, nakita ka na, no ka dyan. Walang no dito, yes always. Hindi ko siya mahal. Oh, Yaks! Ito naman. Ouch! Oh, it's so hard. Hindi ka niya mahal. Okay, thank you, my baby. Hindi mo ako mahal. Mahal kita sobra. Ala, G, mahal ka daw niya sobrang. Wala na. Okay. Oy, anong wish mo kay Barak? Ang wish ko ay Ate Barak, dapat lalong beauty. As age, Miss Beauty. Sa'yo, J, anong wish mo? Sa akin, good health. Good health. Tsaka Good conduct. kalakasan. Uy! Wala. Hindi naman siya. Ano, ikaw, anong wish mo? Uy, ano, ano ang wish mo? Masaraduhan ka na ngayon. Ang wish ko, sana, pag sarado nila, bubuksan pa nila. Ang alam ko, ang pagsarado ng gate, alas 10 lang. Di ba? Time is enough. Yes. Marami nang nasaraduhan at hindi na nakapasok sa mga oras ng alas 10. Alas 10, impunto. Sarado na ang gate ni Dagiwa Jacqueline. Uy, kaya pa niya. Yumuyo ko na po dyan. Ganun talaga siya, lagi nakayuko. Ay, huwag kang yumuko, bata ka. Nagigil ako sa'yo eh. Bata! Chad, ano ang wish mo kay Barak? Ang pangit naman yung sila. Bukas na lang daw. Not now? In love. Now ang birthday ko, bakit bukas pa? Oo nga. Yung speech ko din, bukas na lang, tomorrow. Alam, dadayain nyo. Wow. Hindi nyo mapapakinggan. Long live and more boys. More boys, wala nga siyang boys eh. Wala nga akong voice eh. Don't you worry, few months. Anong wish mo? Ang wish ko, I wish you for all the wish. Charot! I wish you, my wish is my wish. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Hindi nyo masabi eh. Bakit nga eh? Sabi ko ba yan? Sabi ni Kera, "Hoy girl, bakit wala ka na dun sa John Led?" Sabi ko, "Nag-abroad na ako, girl." Ha? Saan ka nag-abroad? Nandito ako sa Korea ngayon. Medyo ngayon, yung, ano ba yun? Yung mainit dito ngayon sa Korea.
Bakit si Juban nag-inom din? Suban niya. Si Juban eh. Mayayain kasi naman yun. Mayayain kasi siya masyado. Hello. Sabi mo, pwede ng tangkad. Pwede ng tangkad. Mayayain kasi hindi sanay sa mga ano. Pero uminom siya. Uminom naman. Hindi sanay sa mga Akala ko nasan dyan si Jan Jan. Yun, mabait. Nagdalawa sa dalawa. Sabi sa kaibigan. Yun lang nga lang. Kasi kailangan na umiwi siya, di ba? Ang pamilya na naman. Kasi single kasi, single son. Siya lang ang anak. Oo, kasi alam mo na. Talaga buhay. Yun talaga. Baka na sinabi mo Sinabi ni Richard na kami lang aakyat doon na kasi ayaw ni Barak umakyat. Totoo ba yun, Chard? Anong menu natin bukas, Chard? Ha? Ano palang buwang? Ano ka na, boy? Uy, malupit. Tongers. Yan mo, naiga Ay, ate. talaga nga malupit. Uy, Huwag ka mahiga. basa o. Malupit. Patay ka. Naiintindihan mo ba? Alam. Mamalupit mo. Uy, Mga huwag tiktokers. kayong mahiga kay katong sa vlog. Tayo lang nun. Tayo nga apat lang. Tatawa ako nun. Nakakatawa na. Uy, matulog ka na dun pag di na kaya. Hindi ko yung dyan. Bawal lang natutulog sa Kaya niya, G. Ayan yan. Sa kanya lang yan. Sa isip niya lang hindi kaya. Oo nga. Mr. Senpai! Tagay! Hoy, tagay. Isang beses lang sa isang Sabi- taon birthday si Ate Bara. Sabi siguro ni Kuya. Grabe ako mga tauhan. Tapa ako dyan sa ano? Saan ba? Manipis kaya? May pasuyod na rin. Uy, ito yung sa inyo. Yeah. Thank you. Opya. Uy, sabi ni Nelson Dagiwa. Happy birthday daw nandun niya, Judith. Happy birthday to you. To you, happy birthday. Bobo na. Di ba, di para tao. Di ba, may yun ang nabisin ni Kurang. Ay! Naliligo na ako dito. Uy, wag kayo maligo dyan. Assistant. Bigyan mo tagay. Bababla eh. May bunjing. Na, mag-brief nang hindi matulog ka ron. Chard, Ay, pababla eh. Papapahinga. maligo pa naman kaon niya. Ay, pagpalabig inom. Pumanawa na naman sa lipon na. Kasi nung ay. Ha? Kung wala yung sa lipon bukas, uwi na yan. Hindi, yan ang nilalapon ko. Sabay mo ako dyan ah. Wow, isa dyan. Dalawa kunin mo ah. Dalawa kunin mo bukas. Wala, mga 7 na 7 na yun. Wow. Siguro may ka-chat me to. Ay, akin yan. Pagpuntasan. Akin yan. Putak dito. Hoy, wag mo namang lasingin si AJ. Paano siya maka-finish line yan kapag lalasingin mo? Wala, bawal. Tungtong talaga ni Malo. Hindi ko na alam. Sorry ah. Hala kang. Nakapiling lotion ka lang. Feeling lotion ka na, kuya. Di ba kayo dinapit eh? May maganda, Lance. Ah, Maganda. may masakit oy. Mahapdi kasi, di ba? Kasi nagtatanggalan yung mga balat mo. Pag nangadto nga nasuot. Pero ano, yung parang nag-firm yung ano, yung balat mo. Ang sakit. Huwag na yan, Garby Versusa yan. Yung mga papatak kita Malo. Ay, ikaw nang bahala ko. Hindi oh. Matulog ako, BL. Chard, ikaw na daw kuno ang... Chard, ikaw na... Ay, Chard.
Last, ikaw daw ako nang bala bukas. Eh, matutulog yan sa sayang VIP room. Si may upa ko yun eh. Pinaupa ko nga si Mang Jan eh. Paano si Uy, Johnny umakit siya dun? Papa? Oo, mag-ina, pinaupa ko eh. Buti hindi siya nahulog. Hindi naman, kaya naman. Hindi. Matulog siya dun. Sige, pinaupa ko sa big po. Alam mo, hindi Lance, libre yun. at least hindi siya magsumbong kasi umakit na rin siya doon. Ay, susumbong ko rin. Kasi sabi ko, Yati, baka magsumbong to kay ate. Susumbong ko rin yun ah. Mas malala nga yan eh. 3 beses na lang hugol yan eh. Siya? Wow, pag Lagi linggo mo pasok? sa balo, ganun. Animal ka. Sige, huwag tingin. Bakit umuso? Sige, para buga-buga ang animal. Yun ang... Grabe yung isang linggo ko nag-duty sa ano. Nagbungang singot yung mukha ko. Kasi laging nakamas. Hanggang dito lang, Lanzo. Visit. Pag niluluto ko, ang init-init, tinatanggal ko. Tapos, Bawal. bawal. Ang aarte ng mga taga-tsunsan. Arte na. Tapos, Kasi sabi mo naman hindi eh. Huwag mo idali yung ulo ng panga ng baboy. Paano ang dami? Kasi yung marami sa mga tiyongsan. hindi gusto din nila. Kasi yung marami. Kaya lang yung panga namin, ang dami-dami nun. Nabaho dahil sa yung ref namin nun. Pangit. Hindi na doon gusto naman nila. Isa lang ang bumili yung guard. Listan. Puro lista naman. Alam mo kasi magluto nun. Sino? Kuya! Saan ba yun? Pinasa na yung mga dagon sa balo pagluluto. Binubuan na. Si mga niya kasi, di naman, wala manti-manti ka. Puti. Sabaw na kasi. Dugo eh. Uy, natututo ka na rin ngayon. Hindi man magluluto talaga siya nung kami pa. Mas masarap magluto si Kuya. Ano? Nahanap yung dinuguan mo kahapon. Tanggalin lang natin si Jan. Kasi si mga niya kasi walang gisa-gisa kasi mo dyan. Mabait yan. Bait lang kasi walang gisa-gisa lang. Kaya yung, ano pag sinanglaw? Ano lang, siguro style. Pag sinanglaw. Yung sahod niya. 6 ball. 400 lang. Diba? Sabi namin 6. 400 lang. Kasi tumutuwa. Abangan nyo to sa sa don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Kaday. Problema nyo, dadagdagan ko. Happy birthday! Ang bay nakasupport si Tetseo. Ha? Hindi pa nakasupport. Uy, Chad, subscribe ba YouTube channel para makalitsyon na ta sa next year. Next year. Maglitsyon tayo sa next year sa makasahod Di ba nag-sound tayo, tayo. di ba? Makasahod tayo, maglitsyon tayo ng wala itong prutan, litsyon. Lechon Bye! Lechon baki.